We are the Pineapple Family! Good morning, Monday! Last day yan na sila ang summer enhancement program for science. Akong dana yung labada. Sabay na. Doing instructions pa, follow mo ha. Doy! Chat ka ha? Ha? Oo. Oo. Tapos na kami lunch. Mag-dessert kami sa aming bakal dito bala kagapon sa Comart nga Dubai chocolate. First time namin nag-try sa amon nga chocolate. May ko namin. Pero tunaw na siya. Ging paret lang namon ni. Oh no! Ay. Paano instructions pa yun? No! Ano na ni itsura? Ano na ni itsura? Oh? Lumay pistachio. Oo, yung pistachio sa pero iya itsura na ano ini. Ah? Umot na. Namet? Namet lang sa sulod ya kay mananam. Parang sa sulod oh. But nothing special. Amo lang na guys, bye. Bahay kami. Bahay. Kami sa mga brothers and Doy-Doy. Good morning, Tuesday. Ready to go na. May dala pa nga stadium sa Beyblade. Diya ka mga Beyblade. Diya raman siya bag. Wala din na. Wala akong kit-anon gid ang stadium mo. Hindi, yung pangalan lang hindi umibalidal. Yeah. Lahat na lang kami sa sugat niya. Tapos kami ni Daddy man tulakat man dugay-dugay kay ma-enroll na lang ni sa iya ho. Ano naguray? Hindi. Tako na. Ano niya, bro ho? Hindi, while waiting yun, amo na sa'yo na experiment ho. Bounce ang trash can ho. Ay, may ball. Beyblade. Trompo na. Kapwa. Ano na? Dito ka na kung kuna to para kulat lang niya ikaw. Salamat. Ay, salamat. Ah! Ano mo di ako Beyblade ka rin. Kat na to ah. Kat na. Mami ako hindi na. Hindi ka mo. Ano ana, hindi ka-enjoy sa Boracay. Hindi ka pop-pop doon kag. Hindi mo niya. Yes. Ay na. Bye-bye. Bye-bye. Oh, chat mo karon. Sugat time na kay GJ. Mabaka na kami sa mga food naman nga balong tomorrow sa salakyan. Kay tomorrow is Boracay Day. Excited ko. Excited nito. Careful lang ta kay makita mo mula sa Facebook ang magakalat abo sa dalan. Doon manadulaan kagana magbiyahe no. Pero ma-careful lang ta with the guidance and protection ni Lord. Yeah. Raj. Parang naka-unwind kami. Biskan pila lang kaadlaw kay after this June na. Mapasing na. Pagka June ano pa kung daan. Maasikaso pa man kami sa birthday man ni Mama. So, damo gid nga. Salamat. Damo gid salamat. Damo gid nga asikasuhon. Kung hindi naman paghundon nga magbulo bakasyon biskan gamay, hindi kami kalakat. So, dapat pilitay lang. Pilitan lang si Daddy, oh. Hindi. Absence training, absence review. Absence sa training, absence sa review. Kaya kung hindi gid paghundon, may mga obligasyon man siya. Wala gani sa summer vacation. Amo lang gid ni absent pa. Ngayon na kami sa school. Enroll na lang kami kay Doy-Doy para wala na kami panumdumon. Ito siya. Oh, ito siya. Wari na siya.
siya. Tugay-dugay. Ya, daw wala gana. Ya, kami nagita ni daddy. Nagahulat siya. Pero daw wala pa gana magpuli. May bulalo pa nga dala. Si daddy una. Init man. Init ako, no? Daddy, anay bala? Tapos siya na tinaw. Pagdala ta ng oras ang Boracay ay. No? Dala ta na Rob? Yun ha. Makaamo na ito ang malaklon. Okay, Makatas ang sunblock or sunscreen nga para nga di kita tamaan sa Mayo gani, masimaslide da. adlaw. Matcha, chocolate, strawberry, and cookies and cream. I don't know. Ang plain lang Ay, ambot. Ay ko balo. Matcha gidi ang gusto nga packing. Ano pina? Dali, matulog si daddy yung. Go na. Let's go na dayon. Pang snacks lang namon ni Sabora. Let's go. Paris sweat. Laki naman. Ngayon o. Good morning, Mama. Lakad kami anay maha. Ibi naman Lakad kami anay. Kay mabalik man ko pila man lang kadlaw ko ha? Sila anay bantay ha? Hindi naman Takot na ko ha? Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Aww. Ready to go na. Ato to pa sa drawer mo pa ha? Ato na to sa drawer mo. Ang bilin. Papawin bilin de, balay. Let's go. Oo. Ito. Hi guys! Lapit na lang kami. Natulugan ako. Tapos hapit pa kami sa may 7-Eleven. Sa may... Ano to dad ni 7-Eleven dito? Nabas. Sa Nabas. Nabakal kami donut, kag. Nagtimpla kami sa... Pasta. Nesty. Dari lang ang butang ko. Para tipid. Para tipid pero wala makatipid kinabakal donut. Nabas. Sakatas mo kita rin bye-bye na daw. Okay, lapit na lang git. Mga 20 kilometers lang guro kami. Saka na kami sa bukid yun. Daan ko di si Sena ng balkon ka. May rockfall ba? Hindi mo pala tandaan. Lapit na lang git. Wait na lang. Natandaan ko ni sa van niya. Gani, sa one. Ano gani ang mabakasyon? Ano ganing mabakasyon? Sino ganing mabakasyon? Ang tutor, driver, ang pinakakulit ng bata. Bakasyon ang mga yayo, kagyaya. Ilaalaga. Ito, garak, garak climbing sila. Tagman sila kung Saka Mount Everest na. Saka sila Mount Everest. ito ginabutang nila sa kwan or Ano sila, may ginopra. or basi Careful, Dad. basi ginalantaw nila nga Ang nilang kay lang landslide prone area na Wala siyang nag-closure nga naglipot pa may santiki. Isa lahat na. Oo, sang una to. kunda nang gabalit tao sila guro kung safe pa or hindi. Oo, check nila. Kaya muna itong area, nag-close mo na before, hindi kami di kaagi. Kami naglibot kami sa... Ay, kamo to ni Nuno, ya? Gani kami na. Kamo to ni Nuno ang nag-agi. To ya, wala diragin pagya, naglibot sila sa Antique pa Boracay. Kay, to nga time COVID, to nga time daan, hindi. Closure. Boracay, ginya closure, to gali, gigiyang kay di ko, wala to nga clean up. 2018. Clean up project ni sa Boracay. So, nagkato ko si dati kay may project sa ka. Tuyo kami yan. Las 4 bugtaw yan. Hindi midmilo. Ito. Akon man kuya. Wala, hindi kita, no? Manami pa kayo dyan marat na with milk. Stands for di kaya arat na sa Ito, airport na to. Nabas.
no, namin na daw. Sky blue pag blue. Nari na kami sa pay parking. Na okay man din place kay Malong. Pero medyo walkathon pa to sa port. Bilin ka lang, Doy. Naging pay parking. Nari na kami sa port. Dati ka pay. Doy, hulat lang. Careful, Doy, ha. Boat na. Naman ito dito iyang seat number diri, oh. 3, 4. Asig lang, here na. Try kami. Dali mga ano na. Namin Amon Hotel. Guys, namin Amon Hotel. Si Mami, oh. Cellphone lang. Bye, guys. Ibot pa kami dito. Naka-check-in naman kami. Umita pa kami sa Amon nga. Amegahan. Do. Ano, recommended man nga ano. Pare cellphone. Only rice. Kita sa ano, rambut. Dario. Hayaan mo na nga siya. Mabagal lang. Uy. Lang po na lang kay daddy. Diri lang po anay. Ano yung gusto na? Ano ka? Ma-rice ka? Ha? Kaptanta ka anay? Ako no po na lang ito makuha. Man po Ay na ikaw doy. Let's eat. Thank you Lord for the food. Thank you. D. Dessert or dewy? Wala mo rin pancake? Waiting for the sunset. Waiting for the sunset. Para di mo shades oh? Doy, ari di bala iya nga friend bala nga classmate niya man. So nakita na sila. Medyo ang totoo sila dali. Taas pang adlaw, it's already 5:15. Steve. Grabe ka mga tuwaya, Steve, no? Kitanay pa ka mo diyan, no? Mas gusto ya diri ya. Grabe.
transferon ko na sila sa pool. Doy! Tuwi! Pool na ka mo! Sa pool na! Pwede, Ged. Anong sunset? No? Wala masyado nakita kay Cloudy. Sunset and Boracay. Pool na sila. Wala kita gani. Na-transfer naman kami to sa Piak. Kaya dito sa Piak hindi pa to closed. Early siya close diri ho. Mga 7 lang taas ta. Ay, 6 pa lang. 6:20. Ay, pwede ka muda ka. Na ano? Hindi rin naman kami. Ito na sila ya. Ay naman sila. Hello? We are day 2 na in Boracay and a little quick tour of our room. Quick tour. Nakailis naman kami kay ready to go na kami anytime. Nagma-lunch na kami dahil kay Tugay. So, quick tour. This is La Carmela de Boracay. May kami nga bathtub. See. Ano na. That's it. Simple lang ang room. Pero, I suggest nga agoda ka mo mag-book kay para nga barato lang. Kung diri, the 1,000, ano git siya? 1,000 ang difference kung diri ka mo mag-book sa ila. So, agoda na lang para cheaper. Na, may free na siya breakfast and amenities. Duwa man ang pool diri. Like, ang kagabi, ito ba lang ang ginsuminga ni Doy Doy kag ni Steve mo to? Hindi mo pakali. Ikaw? Ikaw yan. Hindi ka nag-tour ko? For niya? This one is a tour. Tour.
Lunch time ka, nangita kami sa food. Let's see. Spring. Nakaon na ka lunch. Kaya man na, ugla ko na tayo, hindi lang. Bilit na. Nagtatalan. Swimming naman siya diya. Gusto niya na ni mag-beach. So, gani kay kainit pa to. 5 past 5 na gani. Wala pa si daddy may nag-call pa sa iya. Go na lang tadoy out. Ha? Sure? Let's go. Zoom in. Zoom out. Amo niya gusto niya nga ma-play sa sand. Oh, sige. Kita gini karon ng sunset kaya hindi siya cloudy. May baril sa kuno. Budok. Siap ya. Baril nga kumpul. Kaya kayo. Damo tao. Mo pa na iyan. Ay, nakatawa mga kulihat na luto pa. family time lang din. Tayo na kami sa may Dimot. From La Carmela. Lakat-lakat lang kami.
Dito kami na. Let's check their upstairs. Araunan tawa balaw. Ari galing sa dado. Oh, na to. Ano na? So, di malagay. Is the Oo. Video okay? Grabe, ito puno. Ano to? Doy, namin mo view. Cute, cute. Hey. Doy. Hi. Doy. Hala na, Dan. Ako sa balik Steve. Mereka yang diritso ha. Para bos, dili aga pa, mawala ako aga pa. Ha? Hey. Oo, mas swimming, ma-breakfast na tayo, malagaw na tayo. Ha? Ha? Wala pa amon food, tugay amon food. Pero nami ang view ah. Sulit man tiya. Bacolod vibes. Doy. Doy. Doy, tuba ka na kay mami. Try pa tara siya. Kulo. Another story niya. Daddy. Thank you. Let's pray. Father God, Lord, we pray for this food that we're about to partake. May this morning be nourishment, good health, healing, Father God. Those include our loved ones and friends and family, Lord, for your protection, for your healing, for your blessings, Father God. We pray everything sa imo. This we pray in Jesus' name. Amen. Bata daw. Mga lokal yan, oh. Ano sa tingin, hulat sa mo na eh. Tapos sa kaon. Amon view, ari kami sa babaw. Nagbaka siya to sa dalom sa kettle corn. Pinamangkot pa sa iya kung ano iya Facebook account. Gwapo mo. Ang yung view. Puli na kami tugay-tugay kaya alas 9 na. Mapuli kami sa hotel. Ano pa? Manggo. Mahalo manggo pa siya gali before kami magpuli. Magyan malang naton.
Nainis ka naman, di. Let's go na. Let's go home na. Ah! Tigil balha sila nga duwa ho. Let's go back to the hotel. Hello, mango, anay. Before mag-uli. There is ano gusto mo to 50, Lord? Cake with ice cream. Large size. Mango ice ka. Kamuto siya mango ice ka. Ora na mo, no? Yan.